Hi guys! Eto na si Sir Alfred TV. Nandito tayo sa Recreation Center. Wow! Igdarapdap, Nueva Valencia, Guimaras Island. So bago ko pakita sa inyo yung napakagandang lugar na to, na parang tayo lang yung naka check-in dito, thanks God. Napakababait na mga staff dito. So please, before I start my video, bago kayo ito dito sa napakagandang resort na to, please like, comment, share, subscribe, Sir Alfred TV at ang ating Facebook page, Teacher's Notebook. Ready na ba kayo? At itutur ko kayo ngayon hanggang bukas dito sa Lance Beach Resort. Ayan, ang ganda rin. Go! Boom! Hello guys, lilibot ko kayo dito sa napakagandang Guimaras Island. Yan, pakita ko sa inyo. Woo! Kaya dito tayo. Dito ng tubig, oh. So ito yung entrance sila, oh. 20 pesos. Pay before enter. Di ba? Private resort nila to. So ito kinuha namin kasi nagka-problema sa booking sa isang resort na original na pupunta namin dapat talaga. Pero okay, dito parang buong resort na renta na kasi kami lang naka oh, may ano pa sila, oh, sa entrance. May tore. Oh, ayan, oh. Ano to? Mapanik tayo. Oh. Parang ititore nila. Wow. Kita mo na to. So ito, yung small resort na makikita mo yung buong area. My appetite, don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby, it's just twist your body and mine. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead.
You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me. We're in Guimaras Island, guys. I love you. Nalabas tayo at medyo malamig-lamig na konti. Actually, daming ano eh, mga ihawan. Oh, see? Daming ihawan dito, guys. So, nakuha namin. Buti walang ano. See? Work yung mga tol dito. Mas mag... washroom na sila, oh. Okay na. May shower. Ayan, oh. Knock knock. Hello. Okay. Bye, guys. So, ito yung kinaroon dalawa. Ayan, o. Hey! So, ito yung kinuha namin room, dalawa siya. Ayan yung mga... Ayan yung mga pasok. Fully air conditioned naman siya. Tapos, may washroom. Ayan, o. Maliis na washroom. Close it. Oh. Ganda, o. Hello guys, lilibot ko kayo dito sa
Napakagandang Guimaras Island. Yan, pakita ko sa inyo. Woo! Ayan, dito tayo. Dito ng tubig, oh. May paganda pa siya. Pinakikilala si Gardo Person. May paganda. Hi guys, samahan niyo ako at ibutin natin ang Guimaras Island. Para matakas mo si China. Let's go, be. Let's go, let's go. I'll get your slippers.